What's up guys? Ito na po ang second bike check natin. Napakaganda ng Pixie ni Lodi Constantine Barnard. Nabili niya po yan sa Pampanga. Ang presyo pagkatapos ng intro. Let's go! Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Guys, second bike check. Kasama natin si Lodi. Anong pangalan? Kinrobi po. Kinrobi. Ilan taon na si Kinrobi? 14 po. Bago tayo mag-start, kilohin agad natin. Tingnan natin kung ilang kilo si Constantine Barnard. Uy, may kabigatan. 8.6 guys. 8.63 kilo. Mas magaan si Abenton. At maraming salamat. Anong pangalan ni Lodi? Rich Angeles po. Taga San si Rich Angeles. San Miguel A, Maragondon kami. At ito yung mga tropa, no? Apo. Ayan, no? Shoutout natin, no? Mga tropa rito. Mic check. Yeah, wait. Okay guys, bike check na tayo. Second natin, bike check. Constantine Barnard, nabili po sa Arayat, Pampanga. Anong shop ngayon? Facebook page? Castle Bike po. Yan, no? At abangan nyo guys, bibisitahin natin yan. Mag-vlog tayo rin sa kanila. Bahay lang yun, no? Opo. Paano mo nalaman yung Facebook page nila? Nakita ko lang po, kakascroll sa FB. Oo, no? Saan mo dapat balak bumili ng Pixie? Kung di mo JR napansin Speed yun. po. JR Speed. Magkano budget mo? Nasa 30 po na. 30. Ano dapat bibili mo sa JR Speed? Kahit mga tsunami lang po. Meron pa silang Constantine doon sa JR Speed? May Constantine pa silang brand? Alam ko po, nasold ni. Magkano ang value? 17k po yata yung frame set doon. Frame set pa lang. Ito ba nakamura ka? Magkano mo nakuha to? 27 po. 27k guys. Lahat po ng binibenta ng Castle Bike ay mula sa South Africa. Korea po. South Korea. Yeah, napakamura nga naman talaga noon, David. Marami rin nagko-comment sa nila, no, sa mga post nila. Mura nga po. Maswerte yung mga makakabili. Kasi sasakyan na lang. Ang problema, dadayo ka na lang doon. Paano mo pinanto? Pinalala Deliver mo? po dito. Free delivery? Hindi po, may bayad po. Magkano ang shipping? 19 po. Oo, so pumatak ng 29? Opo. Pwede na, panalo na. Panalo na. Pag bumili ka ng frame set, nasa magkano yan dito sa local store natin? Local bike shop? Hindi ko po sure eh. Di mo sure. Constantine Barnard guys, mayroon yan mabibili sa Cycling Culture San Pedro, Laguna. Size 50, 48. 51 po. Size, anong height mo? 5'4", 5'3". Kaya naman naka short step lang si Lodi, no? Kasi pag kinabahan na hindi naabot. Yung size 51 para pasok to sa height na 5'6". So 5'8". At ayan nga pala, nag-start na last category, women's. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no? 4 laps lang po yan. Ayan, no? Habang nagpa-bike check tayo, multitasking tayo habang nag-vlog ng Road Bike Women's Cut, nagpa-bike check tayo ng Constantine Barnard. Ilan po nasa itong Constantine mo, Lodi? Isang buwan pa lang po. Anong bike mo bago ka mag-Pixie? MTB po. Bakit ka nag-Pixie? Delikado, walang preno. Naano lang po ng mga tropa. Nabuyo, no? Sino yung mga nambudol sa yung tropa? Mga taga Quezon po. Teka Quezon lang. City. Akala ko Quezon Province. Sino yung mga shoutout, may mga tropa mo sa Shoutout nga QC? po pala kay Martin Lawrence. Yun nga po pala. Taga saan yan sa QC? No ba? Hindi ko lang po alam pero parang sa Tandang Sora po. Tandang Sora. Pa-Commonwealth. At na-long ride mo na ba? Naahon mo na ba ng... Guys, pag wide bar, masarap pang ahon-ahon yan. Naahon mo na ba ito ng KB ang kanin? Ano na pinakamalayo? Tagaytay? Den lang po. Ay, wala pa. Hindi Dito ko lang. po Malapit pinapayagan tayo. magmalayo eh. Bakit? Strict si parents? Medyo po. Ay, kaya naman pala. Teka lang, bakit one strap ka lang? Dapat dalawa strap mo ah. Wala Tinanggal pa mo pang isa? bili. Wala ka pang bili. May strap ako sa bahay. Pagbalik ko dito, bibigay ko sa isa. Teka, mukhang branded to ah. Peace. So binili mo to, naka-piece na o walang kasama yan? Wala po. Saan galing yung piece mo? Sa tropa lang po. Binigay lang. Opo. Pag nagawi ako ito, bigay ko sa'yo. Meron ako doon na binigay rin ng tropa eh. Kaso, hindi ka naman lumalayo, no? Hindi naman po masyado. Tagaytay, wala ka balak para meet halfway ba? Pag nagtagaytay Wala po. kayo.
strict ang parents, no? Hanggang dito lang. Dadayo na lang ulit dito pag nagkalaro tayo. Ayun na naman, tama na ang daldal natin. Balik na tayo sa bike check. Frame set, alo po yan guys, ha? Alo. Sa mga gustong bumili ng Constantine, pero pwede kayo mag-avail yan sa Cycling Culture, San Pedro, Laguna. 31.6 yata yun, no? Zero setback. Pati po ang saddle, velocidad, stem na 60mm, no? Velocidad, negative 17 yata. Ito in-upgrade mo na. Opo. Anong nakakabit dati dyan? Velocidad drop bar din po. Okay. In-upgrade mo na pala yan. Sa JR Speed yata galing yan, ano? Hindi ko lang po. Saan mo nabili? Sa tropa? Ang alin po? Yung wide bar? Sa JR Speed po. JR Speed. Okay. Bakit tayo mo ng drop bar? Nakayuko po ako. Okay, hirap ka, no? Gusto mo chill lang. Yan. Opo. Pati po ang crankset niya guys, na Halotech na velocidad 58, 51. 49 po. 49 lang. Tapos ang chain, ano yung chain mo? Kumikinam, gold. Isumi gold chain po. Teka lang, meron pang Isumi na gold? Teka lang, check nga natin to kung Isumi to. Parang JR Speed po. teka lang ha. Isumi ba? Wait guys, Isumi ba? Isumi nga guys, Isumi. May NJS ba to? Wala. Ayun guys, Isumi. May lock, hindi sa NJS. Pag NJS ang chain guys, ano to? Diroscas. Galing, pinalitan mo rin, in-upgrade mo? Opo. Ano dating nakakabit na chain? KMC po. PMC. Tinerno mo na, no? Para terno sa frame, gold. At yung pedal niya guys ay ordinary lang ata to, no? Opo. Stock lang po dyan. Stock lang. Yan. Tapos wheel set niya guys, velocidad din na 38mm ata yun, no? Pix ba yung hubs? Pix. Uy, ang ganda ng hubs niya guys, oh. Parang chapa. Kaso ayan po ang hubs niya, velocidad S1 2024. Okay lang yan. At Pix. Ayaw palagyan ng kag sa kabila. Wala po. Sa bagay. Okay, ipon lang. At ayan na po, pangalawang ikot. Tabi ka onti, Lodi. Nauuna ngayon, naka maroon jersey, naka lipstick. Nasa likod niya, white jersey. Ating pangatlo, naka long sleeve. Ay, halo-halo pala to. May road bike at si Lodi. Nakalimutan ko pangalan, friend ko sa Facebook yun. Naka mountain bike, halo-halo pala to. Rematehan na pagbalik. Okay, balik tayo dito guys. Ang gulong ay upgraded na, hindi? Hindi pa po. Okay, ang gulong niya guys ay thick slick. Marunong ka na mag-skid? Opo. Marunong na. Ilang weeks o days mo lang pinag-aralan ng pag-skid? Halos isang linggo rin po. Mabilis lang, ano? Mas maganda mag-skid pag dalawa strap. Oo nga po eh. Oo. Tapos ang harap, anong harap? Uy, CST. Ito, nabibili to rito guys sa local store natin, CST Road, CST Tires. Mukhang na-flex na natin lahat, ano? Okay na, no? So ayun na, tapos na ating mabilisang bike check. Sa mga gustong bumili ng Constantine brand, check nyo lang ang kanilang Facebook page, Castle Bike. Napakamura, 27,000. Anong pinakamahal sa kanila? Puro Constantine ba o may ibang brand? Puro Constantine din po. Unknown gano'n. May unknown din, puro galing South Korea, no? Castle Bike guys, abangan nyo, mag-vlog tayo ron, dadayin natin yan. Check na ko na from Lancaster hanggang doon, 150 kilometers long ride. Alright, maraming salamat kay kapatid. Pwede ba pa picture? Sure, anong pangalan mo? Kin Robby po. Appear tayo dyan, no? Alright. Oh, sure. Lights, camera, action. Tabi na tayo. Ashley, last category. Last lap na, no? Anim po kukunin dyan. Ay, 6 guys. Tapos na po ang bike check natin at ito na, rematehan na. Ayan na guys. Ito na guys, ang mga kababaihan, no? Antolin. Sino ang kukuha? Yellow Rider o white jersey? Ayan na po. Lights, camera, action. At ito po ang pang-anim, naka-MTV. Wala na? Congrats sa lahat ng lumaro. Siyempre sa nagpalaro, congrats kay Ashley. Appear tayo dyan, Ashley. At ito guys, ang 1, 2, 3. Madam, ikaw po ba yung first? Ay, hindi po. Ay, ito pala. Anong pangalan ni Madam? JM po. JM de Guzman. Lights, camera, action. At second natin si Madam. Second po. Anong pangalan po ni Madam? Berna po. Congrats po, congrats. At ito po ang pan-third natin. Anong pangalan ni Madam? Gab po. Gab Miranda. Ilang taon na si Madam Gab? 18 po. Yan, no? Congrats. Magkakaidaran lang pala, no? Parang wala ako sa Laguna. Yan. Nakamoso guys on third place. Anong bike? Nakamoso rin yung track first natin. Anong team nyo? Team, ano ba, Proyecto? Kaya pala nakamoso. Shoutout yung boss. Boss Jordan. Yan, no? Shoutout po kay Boss Jordan. Katin nyo pala sila Ian, Lopez brother, no? At dito na po nagtatapos ang ating palabas mga kapatid. Sana po nag-enjoy kayo. Abangan nyo ang third bike natin. Mas matindi. Pixie ni Carl High. Yeah.